bago magsimula ang kanyang kampanya sa prestihiyosong Indian Wells Tournament sa California. Bumisita si Filipina tennis superstar Alex Ayala sa Nike headquarters sa Oregon, USA. Ibinahagi ni Ayala sa kanyang Instagram stories ang mainit at personal na pagtanggap mula sa kilalang sportswear brand. Makikita rin sa kanyang post ang mga poster na nagtatampok ng mahalagang sandali ng kanyang karera. Isa sa mga agaw pansin ng Sampaguita-inspired shirt na idinisenyo para sa kanya bilang pagpupugay sa kanyang Pinoy roots, pati na rin ang special edition shoes. Sa isang larawan, muling inirecord ni Ayala ang kanyang iconic win laban kay world number 2 Iga Swiatek ng Poland sa Miami Open noong nakaraang taon. Patunay ang pagkakataong ito ng lumalaking global profile ni Ayala bilang isa sa pinakamagagaling na atleta ng Pilipinas sa larangan ng tennis. Susunod na haharapin ni Ayala ang BNP Paribas Open sa Indian Wells na magsisimula sa Martes, March 4 at posibleng maging seeded player pa siya dahil sa kanyang 31st world ranking ngayon. Kasabay ng kanyang pag-akyat sa ranggo, nakatutok ang mga mata ng tennis world sa kanyang laban kontra sa reigning champion na si world number 8 Mira Andreeva ng Russia. At yan po ang game on. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News.